Ang tanong, What are the integrated national police and the other developments in the police system? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Martial Law Era. Ngayon, dumako tayo sa panahon ng martial law. Ames Mark. Your Review Authority. Ang martial law ay idineklara ng ating dating Pangulo Ferdinand E. Marcos noong September 21, 1972. What is Integrated National Police? Ano ba ang Integrated National Police? On August 8, 1975, during the martial law regime, Presidential Decree No. 765 was enacted, which provided for the organization and establishment of the Integrated National Police or INP, which is composed of the Philippine Constabulary as its nucleus and the Integrated Police Force as components under the Department of National Defense. Noong 1975, nagkaroon ng PD or Presidential Decree No. 765. Ito ngayon ang bumuo at umorganisa sa INP or Integrated National Police na kung saan ang Philippine Constabulary ay ang kanyang puso o nucleus at kasama pa rin siya sa mga sangay ng ating pambansang tanggulan or sandatahang lakas. Bakit? Dahil kung ibabangga mo yan sa kasalukuyang panahon, ang ating Philippine National Police ay hiwalay at independente sa ating Armed Forces of the Philippines. Tandaan natin, ang AFP ay under ng DND or Department of National Defense. Ames Mark. Your Review Authority. The head of the INP was the Director General, who at the same time the Chief of the PC, thereby the PC remained and continued as a major branch of service of the Armed Forces of the Philippines. Dito sa INP, kung sino ang pinuno ng INP ay siya rin ang pinuno ng Philippine Constabulary na again, bahagi or sangay ng ating Armed Forces of the Philippines or sandatahang lakas. INP's members were at least second-year college students, which is educationally higher than the members of the PC. Sa panahon ng mga INP, medyo nag-improve ang educational attainment ng mga kasapi nito dahil ang tinatanggap dito ay hindi bababa sa second-year college students kumpara dun sa panahon ng Philippine Constabulary na talagang elementary or high school lamang ang tinapos, basta pinusuan ka ng mayor or alkalde, pwede ka nang maging police. Ames Mark. Your Review Authority. Post-martial law era. Pagkatapos naman ng martial law, noong 1986, ng Pangulo na si Corazon Aquino, natapos na ang rehimeng Marcos at wala na ring martial law. Ano ba ang mga bagong batas patungkol sa ating pambansang pulisya? Ames Mark. Your Review Authority. Una, Republic Act No. 6975 or the Department of Interior and Local Government Act of 1990, which established the Philippine National Police or PNP. etong RA 6975 ang bumuo sa ating Philippine National Police. Yung PC or INP, wala na. Binago na. Naginang PNP or Philippine National Police. Ames Mark. Your Review Authority. Ikalawa, Republic Act No. 8551 or the PNP Reform and Reorganization Act of 1998. noong 1998, mas
nireforma at nireorganisa ang ating pambansang pulisya. May mga amyenda o pagbabago dun sa nakaraang batas na RA 6975 patungkol sa ating pambansang pulisya. Aim Smart, your review authority. Ikatlo, Republic Act No. 9708, or an act extending for 5 years the reglementary period for complying with the minimum educational qualification for appointment to the Philippine National Police and adjusting the promotion system, amending RA 6975 and 8551. isa sa mga pagbabago o reforma sa ating pambansang pulisya ay ang pagre-require na lahat ng mga kapulisan ay dapat college graduate. Tandaan natin, nung panahon ng PC, elementary or high school dropout lamang yan. Nung panahon ng INP, at least second year college. Ngayon, nung panahon na ng PNP or Philippine National Police, sinasabi sa ating RA 6975 at 8551 na hindi ka magiging kwalipikado bilang pulis unless at least college graduate ka. Dito sa RA 9708, pinalawig ng 5 taon para makasabay or makatapos yung mga pulis na nang nagawa yung batas na 6975 at 8551. Kumbaga, yung mga pulis na dinatnan na ng batas na nagre-require ng college graduate. Binibigyan sila ng 5 taon para tapusin ang kanilang kolehiyo. Otherwise, magiging retirado na sila or separado sa serbisyo. Aim Smart, your review authority. At ikaapat, Republic Act No. 11,200, or an act providing for the rank classification in the Philippine National Police, amending Section 28 of RA 6975 as amended, aka the ILG Act of 1990. ang RA 11,200 naman ang nagtatakda sa mga bagong titulo or bagong ranggo ng ating pambansang pulisya. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.